hirap ako kung paano iwan or i-let go ang partner ko sa kasalukuyan. Kami po ay nagsasama na for 12 years. Ang partner ko po ay isang babae, ako po ay isang lesbian. Hindi po ako nagko-cross-dress. Both sides alam naman po, and sa kanila po kami ngayon actually nakatira. Nakapagpagawa na po kami ng bahay sa tabi ng kanyang mama. Doon po sa pagsasama namin, DJ Rocky, there's always a season na talagang parang nafo-fall out of love ka or nafo-fall out of love ako, pero lagi naman kaming nagre-refresh, lagi naman bumabalik from where we started. And andun yung love, hindi naman po agad-agad nawawala yung love. It's just that parang ang hirap talagang i-let go noong 12 years. Kasi parang, siyempre naging dependent na po kami sa isa't isa sa tagal ng panahon na magkasama kami. After 3 months, nag-live-in na po kami. So, ang hirap. Hindi ko po alam yung gagawin sa totoo lang. Ang panahon ba ng pinagsamahan ay dapat ikonsidera para manatili sa isang relasyon? Naalala ko, sinabi ko dati, years of being together doesn't guarantee a forever. Hindi porke ang tagal-tagal nyo ng magkarelasyon ay ibig sabihin kayo na panghabang buhay. Minsan nga, kahit na isang dosena mong taong karelasyon o isang dekada mo pang karelasyon, ipagpapalit ka pa sa nakilala niya lang kahapon. Yung iba pinagpapalit yung 25 years na nilang kasama sa isang taon lang nilang kakilala. I think na ipagpapalit talaga ang isang tao kung hindi siya masyadong makati. Dapat kasi medyo nahihiya yung higad sa'yo para magstay. Charot! Uwidarot. Hoy, biro lang. Pero dapat bang maging pamantayan ang tagal ng pinagsamahan para manatili ka sa isang relasyon na hindi ka naman na masaya o malaya? Yung iba nananatili sa isang relasyon kahit di na sila masaya. Kahit hindi na sila nakakaramdam ng kalayaan. Bakit? Kasi nanghihinayang sila. Nanghihinayang sila sa mga taong pinagsamahan nila nung taong yun. Plus, na-attach na dun sa kapamilya. Na-attach na dun sa family ng partner nila. Isa yun sa napakahirap ipag-move on yung attachment na meron ka sa pamilya ng ex mo o ng jowa mo. Isa yun sa mga kinoconsider mo eh. Paano na sila? Makakahanap pa kaya ako ng ganong klaseng pamilya? Gets kita doon, Kabisyo. Na parang pakiramdam mo, wala ka nang makikilalang ganong klaseng pamilya. Pero tatandaan mo na what is 12 years compared to the rest of your life? Kung hindi naman nabuo, hindi ka na sigurado. At ilang beses nang napupunta ka sa ganong klaseng sitwasyon na magulo, hindi ka na nagiging payapa. It is time to move on. It is time to let go. I-let go mo yan, lalong-lalo na kung pera tapos bibigay mo sa akin, diba? Charot! Harot! Anyway, Kabisyo, 9:00 ng gabi. Hanggang hating gabi magsasama tayo kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rocky Terra. At ngayong gabi, samahan mo ako sa isa na namang pagsisiwalat ng sikreto ng ating Kabisyo. Eto na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Mas pinili ko siya kesa sa pamilya ko. Tinalikuran ko ang pamilya ko para sa kanya.
Sarah Geronimo? Morissette Amon? Charis Pempenko? Anong pagkakatulad nilang tatlo? Oy, hindi tomboy Hindi lahat, may asawa na yung dalawa doon. Pero lahat sila nagmamahal. At pumili doon sa taong mahal nila. Pinili ang taong mahal. Ipinaglaban ang taong minamahal sa pamilya. Pero hindi naman kinakalaban yung pamilya, di ba? Ikaw, kabisyo, kaya mo bang ipaglaban ang taong mahal mo? Kahit ang kahulugan nito ay ang pagtalikod sa pamilya mo. Abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kapiling po ninyo ang inyong Basta Princess DJ Rakitera. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Ito ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's number one. Metro's number